siya. Kira ka? Kira ka? Ha? Hi vlog, welcome to my guys. Sikyo! Itabo ni guys, apit na magsugod ang party mo pag-abot nila. Kasi magdagtaya, wala ka na lang. Wala. Ayaw kung video-video ila karon. Ah, di ka na ba, ha? Nanay kaya na bus sa buwang. Thank you so much, Ma'am Carino of Tourist Land. Salamat kay Ma'am. Ito mo rin additional lang ako raffle. Ayan. Thank you so much. Mga kasama, mga idol, kabalungingan na ko'y nag-dessert, na ko'y padayon sa kanya. Kunya, padayon ang ato ang programa. Ato mga wala pa na submit sa ilang music material for presentation, please present it sa atong sound booth para nabuhay ang ating programa. Dalang salamat at enjoy your dinner mga kasama mga idol. What's up guys? Ay, mga kapatid! Salamat kayo, thank you kayo. Niyamis ko yung ringgit. Kayo na kayo. Salamat na tanong. Salamat sa inyo rin yun. Follow sa buwang. Kuya Ricky, salamat kayo sa imo vlog po sa kanang mga panood kayo Ricky. Salamat kayo. Padayon na tao ang plano sa mga vlog. Kinabangay rin niya mo guys niya. Sa among mga plano guys, karong 25, doon na may buhat sa Kuya Ricky live ang among mga panood sa among taga-review. Bahala ginagmay lang, i-chicas lang na mo, bahala na ginagmay basta na ikahatag nga i-follow sa mga vlog nila ni Ate Carol na ikain. Bitaw guys. Sa tanan ng mga taga-dito sa pingakuan follow na Kuya Ramsey, Kuya Ojeng, nakatsa, Ari Arliano, Rani Bukiro. Oo. Salamat kayo. Ay mo kalimutan, 25, mag-live is Kuya Ricky. Kulab-kulab eh. Ha? Kulab-kulab eh. Para usan na to ang atong mga premyo. Ato siguro may sa studio or Kita lugar. Thank you kayo. God bless.